Kaya manood ko pa. May kape o. Kape. Pari sa yung paksiw na dito. Paksiw na ito. Makaan ba yun? Pilamig kayo. Kinamot pa kayo pilamig itong kaon. Ito itong sibilis. Maramit ko na sibilis. Silian. Nulunan. Sa mga taga-subog kailangan tumahan yung ito. Iba na yung murag bilis na mga unan. Pero kaya ako lamig. Ako kasi siyempre tohon niya. Ganahan akong paksin. Yung unan mo. Isang kape. So, gusto ko kape. So, ako kakape ganyan buntag. Mami kayo guys, nasamot. Samot paksiyon niya. Saan paksiyon yung mga naigdayon niya. Luto-butangan naman siya. Ang igibon. Nahabos kaya. Uban na ani mo kaon. Pero ang uban kay dili man mo kaon na niya. Pero ako kan, ganahan kay kaon. Natago niya. Dapat ng dagat. Saka ano sa dulo sa mga anak. Pero siya yung naglimpyo ani. Iyang gilimpyo handaan. Ako na lang pinagkarang usap. Pinagtangtang sa mga tunok ba? So, kung ano na kung nakakayang tunok ani. May lamig siya. Ang ko arte sa isla. Ayun ko. Kaon lang ko pero hindi na po siya pagkuhan. Luto. Sa akong luto, para kayo. Ganyan yan. Ito siya, gagmay siya, pero Ruson ito. Yami na kang panood ko. Among kanon kay pubuntag manhurot. Sakto mo itong tiid para nindot yung kaon. Akong doha ka bata kayo na gawas. Nani kaon nito. Ilang sudan sa itlog o mongganisa. Chorizo din. Mas na mukha ako namin. Hindi kayo siya. Unan. Unan rin ako. Kaya prituhon ugang dito. Kami itong unan niya. May sabaw-sabaw ba? Brayaning bahaw ang kanon. Silian. Silian dahil.
parisan na akong kape kay ganun buntag ko na kape. Yung ulo ano. Hurot niya ko. Ano siya? Ulo ng mabili. Brigada naman dahil pang sugod pang Lunes. Si Kyrie kay grade 2 na mag-grade 2 na niya. Ang brigada dahil kay pang Lunes wag ka ibaw. Hindi nag-inform good. Late na ko na-inform hapon. Magbabayad din sila. Ang brigada. Nasaan ko ka lugar. Sabihan na kay ugma ang schedule. Muna ka? Ingon na ko ito dito. Inom naman gatas ni mo dong.